Kalkal na gulay mo. Tinya nga palya. Tinya bulong nga palya. Talbos. Tinya talbos. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginisang munggo at meron tayo ditong pritong tilapia at pritong yellowfin. Opo, at meron din po dito tayo ng Gretchen's Kitchen Pickled Lava Garlic. Ayan. Yes! Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Manganta na po. Siyempre mga kapudibit, favorite, munggo-munggo. Kahit hindi pa biyernes. Baba natin ito. Ang laki ng tilapia. Oh. Siyempre ko kami kanin. Ay, maputi ko yung braso. Ay naman. Kalkal na gulay mo. Tinya nga palya. Tinya bulong nga palya. Talbos. Tinya talbos. At tinya chicharon, siyempre. Yan. Wala subo tayo. Gusto ko yung tilapia. Ayaw po muna. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Buksan na lang. Ito mga kapudibi, oh. Bawang. Maganda sa katawan to. Pickled Lava Garlic. Ayan, kuha tayo. Sa mga ano yan, may sugar, may matataas na ano. Cholesterol. Tsaka nakaka-boost ng immune system. At maganda din sa puso. Samahan natin. Ito. Ilagay ko sa Kaya mga kapudibi, kung gusto nyong umorder, nasa TikTok po. TikTok ng The Foodie Bee. I-click nyo lang yung yellow basket. Hindi ako munta na. Malaki kasi kaya naghati na lang kami. Tapos meron pang ano, yellowfin. Baliktad dapat sa yung ulo. Masarap talaga to sa mga ano. Sa mga putok-batok na. Baboy, lechon kawal. Tsaka ano, pwede rin isda. Isdaan. Iniyaw na isda. Pag nagsasamji kayo, yan. Pwede nyo bitbitin habang ito. Sarap po to. Yung mga Chinese na, tsaka yung mga kumakain ng putok-batok. Lagi silang mayroong bawang. Dali kayo haba. Look makuha. Bakit tinik yung kinakain mo?
sipon ako, kinakain ko to yung bawang. Sarap, no? Mm-mm. Ito yung yellow pin. Diyan natin yan. Mamaya ako nasipsipin tong ulo. Nakakapotibis. Di na ako nakapag-cheers eh. Oo nga. Kanina pa, nauna na ako. And pwede kayo mag-order sa, basta punta lang po kayo sa TikTok ng The Foodie Bee o kaya TikTok ng Grajen's Kitchen. Yes. Order na po kayo. Marami din silang tinitinda, no? Mm-mm. Mga pickled na pipino at saka bagoong at saka suka. Ang pong chili paste. Iba-iba yung ano nila. Mga tinitinda. Meron yung bagoong nila merong baboy. Alam ko yung ganun eh. Diba? Ano yung bagoong magnet? Mm-mm. Oo, nakita ko yun. Tama. Sarap. Tapos sarap ng pickled garlic. Di man nga lasang bawang eh, no? Mm-mm. Kasi naano na siya eh. Meron kulay pula. Ano yun? Kimchi bawang ba yun? Sriracha. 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 Yun. Meron silang ganun. Harap dun Sriracha. yun. Tawa ng tawa si Jen yan. Tsaka si Grace. Happy birthday sa kuya nila. Kuya ba yun na? At shoutout po daw dun sa nakasabay namin kahapon. Pasensya na po. Antok na antok talaga ako. Ano yung pangalan niya? Hindi. Nakatingin lang sa akin. Tinitignan niya ako natutulog. Tapos sabi Babae, niya, lalaki? babae, nagpapapicture na daw sa'yo yun eh. Naiya lang daw yan. Shoutout po sa'yo, ma'am. Tinanong niya ako, bakit antok na antok daw ako? Ano 7 na yun? Umalis kami kahapon. Nag-SM kami. Nag-commute po kami, nag-bus. Nag-minibus kami. May nakasakay daw si Vivian na viewers natin. Viewer. Yung asawa niya, yun yung talagang ano natin. Sabi niya sa akin, tulog na tulog ako. Di ba kitang magmukbang? Ipagising ko. May pa-picture niya pa! May pa-picture pa sa akin. Wala din ang kaya uwawa. Wala. Pwede pa picture, sabi niya pa mo. Sige po. Todo smile. Tapos, inaantok ulit. Tulog ulit.
Sarap. Ito pa. Eh, kung may sipon kayo, pwede din to. Gawin yung ano. Shoutout po sa'yo, ma'am. Maganda sa katawan. Sa puso, ne? Kung may cholesterol kayo, yan. Mataas yung ano mo. BP. Diba? Kanin pa. Ito. Ay mo na. Ay na po, ano bisa niya. Halata ako nga karapat. Kako na yung nasi. Kumain kasi ako kanina bago magmukbang. Oo, kasi wala kami power. Power. 9 to 12. Ay, 9 to 1. Ay, excuse Eh, gutom na ako. Anong oras na kasi? Mag-aalas 2 na. Oh. Ayan. Magsi-shoutout po ako mga putipis, ha. Madami shoutout. Ayan. Happy birthday po kay Jason Nacionales. Pinapabati ka po ng mama mo na si Evelyn Nacionales. Happy birthday. At kay Abigail Roque at kay Osman Arcilia. Ayan. Friend ko siya nung college at tito ko yung asawa niya. Shout out! Abigail Roque and Osman Arcilia. Ingat ko, Ken. And Mark Anthony Catoera. Ikakasal yung pinsan niya sa August 18, sina RD Ongayo at si Giselle Sarmiento. Ayan. Congratulations po. Ayan, sa August 18 kasal nila. Congrats po. Opo. Maris Dolayba and Mangi Dolayba family. Shout out. Jalani Alulong and happy birthday po sa August 23 from Mindanao, Marawi City. Ayan, happy birthday po sa August 23. JR De Leon from Bataan, Ruby Garsalia, Elisa Garsalia, Camille Garsalia. Ayan, shout out. Shout out po kay Janet Liwanag and shout out sa kanyang anak na si Kyla Joy Makidato. Ayan, nag-graduate siya ng Bachelor of Science and Tourism Management sa August 16 at birthday niya sa August 24. Ayan, congrats and happy birthday sa'yo. Lori Baral from Balayan, Batangas. Edenya Macarulay and Salay. And happy birthday sa anak niya na si Erickson and Salay sa August 13. Ngayon, birthday niya. And Joanna Marie Candelaria. Ayan, from Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo lahat and God bless po. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nel Pineda. Shoutout po kaya kayo. Shoutout Baby Alison, Catherine Bugoy at kay sa inana ko. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis. Shoutout mo sa inyong lahat, mga kapudibis. At kami puntagan na Yellowfin. At siyempre, mga foodie, mag-order na po kayo. Gradient's Kitchen. Nasa TikTok shop po namin o kaya sa TikTok shop ng Gradient's Kitchen. Yan. Punta po kayo sa TikTok shop nila. Mura lang po yan and click the yellow basket na po mga foodie. Yes, mga kapudibis. Ang ganakin ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Love you.